Malabon ay lapad. Iba naman po yung tunsoy, no? Yung tunsoy po kasi pahaba yon. Ito naman po yung lapad na masarap na, ano tawag dito? Prito o kaya kung magtutuyo kayo. Ayan po. Dito ay 50 pesos, no? Kung bibili po kayo ng tuyo, magkano ang tuyo ngayon? Pumapalo po siya ng 100 pesos na 1/4. Kung kayo po yung magtutuyo, mas maganda rin po kasi makakamura kayo kasi may 50 pesos na po rito na mabibili. Yan po dito ay may mga hipon po na sa halagang tumpok 100 pesos. Sa mga dilis po ay 50 pesos na tumpukan, no? Tapos yung mga salmon japayuki po natin na mga nakalatag po dito ay yan po ay 100 pesos. Matambaka halagang 100 pesos, no? Saka mga galunggong po natin dito, grabe. 50 pesos, may 1 kilo na po ito. Tumpukan ay 50 pesos lang dito sa Malabon Fish Market ng tilapia. Mga kabase na halagang 50 pesos, mga kapak. Ayan. Ito po yung isdang lapis, napakasariwa. Oh. Nagkano yung tumpok? 50 pesos din pala yung tumpok ng lapis. 2.90 ay binibigay na po. Sapsap, 50 pesos din po. Malakapas, alakaak, tanigi. Yan po ay nagkakahalaga ng 50 pesos na kada tumpukan. Longgan ba to? Nagkano? 120 po. Ayun, 120 sa mga per kilo, no? Yan po yung prutas na longgan, no? Yung kiyat-kiyat, 120 sa mga kiyat-kiyat na paninda po nilang prutas dito sa pag-akyat po ng tulay. Dalagang bukid mo, magkano presyo? Ayan, 200 pa rin po yung mga presyo ng kanyang mga dalagang bukid, no? Ito po yung isang talakitok. Ayan, lapu-lapu, tortilyo, yan po yung mga latag po niya dito ng isda. Talakitok na magkano presyo? Ayun, 250 po yung kanyang talakitok, no? Magkano po per kilo? 200 po sa mga per kilo ng kanyang tortilyo. Yan po kapag lumaki ay barakuda. Tapos yung bangus nyo po magkano? 200 ang bangus. Ayun, 200 pesos po yung mga bangus dagupan po natin ngayon sa presyuhan. Ito magkano? 20 lang dyan. 20 pesos. Ito po mga 20 pesos po yung mga nakaripak na kanilang mga sibuyas. At ang kanilang mga alamansi ay 20 pesos. Yung ating pang mga kamatis ay 20 pesos po ninyong mabibili. Magkano na? 120 kilo nga. 120 na per kilo ng kanyang mga ampalaya. Segonda, 20. Ayun, yung mga may tumpukan din po sa mga latag, no? Tapos yung mga sigarilyas mo, magkano? 120 kilo. 120 sa mga sigarilyas ng kanyang presyuhan. Isang magandang umaga po sa bayan po ng Malabon Fish Market o Malabon Tumpukan, kung saan ay marami sa ating mga kababayan na dumarayo dito, no? At sa mga latagan po nila na mura po ninyong mabibili sa halagang 50 pesos at 100 pesos na mga tumpukan at sa mga presyuhan din po na abot kaya ng ating bulsa. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-explore at baybayin itong kahabaan po ng tulay ng Malabon Fish Market. So tara, let's go! Ito po yung mga latagan po dito na mga isdang tawilis. Ay, 50 ng tawilis. Ayan, no, napakasariwa at malalaki na sa halagang 50 pesos ay may ulam ka na. Parang nakita ko yung asawa mo doon nagtitinda. Na magkahiwalay kayo. Sabi ko parang wala ka doon, nandito ka ngayon. Nag-taste na ako. Ay, ito yung mga na, ano mo. Bluefin tuna yan, no? Yan po yung 50 pesos na tumpukan ay mabibili niyo po sa halagang 50 pesos, napakasariwang isdang tawilis. Yan po yung tawag po dito sa Malabon ay lapad. Iba naman po yung tunsoy, no? Yung tunsoy po kasi pahaba yon. Ito naman po yung lapad na masarap na, ano tawag dito? Prito o kaya kung magtutuyo kayo. Ayan po. Dito ay 50 pesos, no? Kung bibili po kayo ng tuyo, magkano ang tuyo ngayon? Pumapalo po siya ng 100 pesos na 1/4. Kung kayo po yung magtutuyo,
mas maganda rin po kasi makakamura kayo kasi may 50 pesos na po rito na mabibili. Ako ginagawa ko, nagtutuyo ako nito. Kaya lang susunod ipapakita ko kung paano po yung pagtutuyo na magagawa po natin. Kasi nakapag-sample na po kaya lang hindi ko lang po ibinidyo. Pakiabangan na lang po sa mga viewers natin kung paano po yung paggawa ng tuyo ng isdang tawilis. Bossing, thank you ha. Thank you. 260 sa mga kilo ng hipon. At ang ating mga bluefin tuna na nagkakahalaga po ng 200 pesos na per kilo. Magkano, Lodi, ang ano mo, galunggong? 180 na per kilo. Tapos yung mga tumpukan mo, 100. Tapos ito, 50 pesos. Ayun, yung mga latag niya ng galunggong dito sa Malabon Fish Market ay 180 na per kilo. Tapos yung mga tumpukan po natin ay nagkakahalaga ng 100 pesos, 50 pesos po dito. Lodi, salamat ha. Thank you. Dito po ay maraming tao. Grabe po. Kaya dahan-dahan po yung usad natin dahil gawa na nagsisiksikan po yung ating mga kababayan sa pamimili po dito sa Malabon Fish Market, no? Yan po dito ay may mga hipon po na sa halagang tumpok 100 pesos. Sa mga dilis po ay 50 pesos na tumpukan, no? Tapos yung mga salmon japayuki po natin na mga nakalatag po dito ay yan po ay 100 pesos. Tapos isang piraso na bangus ay 150, 160, no? Yan po, makakapili po kayo, no? May mga tumpukan din po sa halagang 100 pesos ng bangus at 50 pesos. Yan po yung mga latagan po nila dito. At sa mga kilo po ng ating mga hipon ay 280 na per kilo. 50 pesos na mga tumpukan ng tilapia. Dito po ang per kilo po ng kanyang hipon ay 280. At may mga kabase rin po dito sa halagang 50 pesos. Madami na, oh. 50 pesos na sariwang kabase. Dito po mga tawilis din po sa halagang 50 pesos ay may tumpukan din po kayong mabibili. Matambaka sa halagang 100 pesos, no? Saka mga galunggong. Yan po yung mga 50 pesos na tumpukan. Ang tilapia po natin dito, grabe. 50 pesos, may 1 kilo na po ito. Tumpukan ay 50 pesos lang dito sa Malabon Fish Market ng tilapia. Tapos ang kalahating kilo o sa kabuuan po ng kanyang paninda na ano, no? 100 sa per kilo. 50 pesos sa kalahating kilo at may tumpok din po siya sa halagang 50 pesos. Dalagang bukid sa 100 pesos na tumpukan. 180 sa mga per kilo, no? Sandalong tayo, sandal. Mga tumpukan po dito sa halagang 50 pesos ng kanyang mga bangus. Kaya nga, mahal pero mga Ito po yung mga tanigi na maliliit, oh. Sa halagang 50 pesos po. Sa mga mahilig pong mag-ulam ng ganito na kaliliit ay meron din rin po kayong mabibili na sa halagang 50 pesos. Mga dilis din po dito ay 50 pesos din po sa mga kada tumpukan. pwede sa baba na. Sariwa. Yan, mga 50 pesos, oh. Sariwa, 50. Pwede sa baba niyan. Sariwang sariwa.
Yan po yung mga kabase na halagang 50 pesos, mga kapak. Ayan. Sabawan, paksiwa, sariwang-sariwa. 50 lang ate, masarap pamunta. 50 lang. O, yato na, 50 Dito po ang mga bluefin tuna rin po natin ay 200 ang per kilo. Bigay mo na 50, sino nabili niya? Ay, si kuya. Yan, sige na, 50, kunin mo na yun. Bigay mo na yan. Mapahirapan pa rin mo yung kuya. Sige kuya, bigay na. 50 lang. Dali kuya. Tumpukan po ng mga isang tawilis ay 50 pesos. 50. 50 po, ng dami. Talagang dumagsa po dito yung mga 50 pesos na tumpukan sa Malabon Fish Market. Talaga makakapag-ulam ka na at sulit na ang iyong pamilya. Ito po yung isdang lapis, napakasariwa. Oh. Nagkano yung tumpok? 50 pesos din pala yung tumpok ng lapis. 2.90 ay binibigay na po. Namimigay na. Sapsap, 50 pesos din po. Malakapas, alakaak, tanigi, yan po ay nagkakahalaga ng 50 pesos na kada tumpukan. Pamigay presyo yung mga tumpukan po nila dito, no? Ganda, oh. Sarap to, prito. Sabi ko sa asawa mo, ba't kayo wala kayong dalawa? Ando sa dulo. Kailangan muna namin magwala ngayon. Tumpukan po ng mga... Ito yung tanigi, tapos ito yung isdang lapis. Masarap yan sa mga pangat. Mura na yan, 50 pesos na kilo. Saka sariwa yung mga tawid. Yung mga mahilig mag-ulam ng ganito, yan. Ako nakapag-ulam ako ng ganyan kahit maliliit. Kaya lang talagang magtitiis ka lang sa pagkain. Kasi maliliit oh. Dito po sa mga tumpukan ay 100 pesos mga galunggong. 150 po sa mga isang piraso ng kanilang mga bentahan po, no? Ng bangus. Lodi, magkano yung ano mo? 200 ang per kilo ng kanyang dalagang bukid. Na 50 pesos sa tumpukan ng kanyang tawilis. Ate Pam. Pogi, magkano naman yung mga tumpukan mo? 50. Ayun, 50 pesos sa kanya mga latag na tumpukan ng tawilis, no? Yan din po ay mga 50 pesos din po mga latagan at sariwang-sariwang mga tawilis po dito sa Malabon Fish Market. Update tayo dito sa kay Kuya ng kanya mga latag ng bangus. Buti na naman malamig. Kuya, good morning. So, shout out po. Magkano na ngayon mapresyon nyo po ng 200? bangus dagupan? 200 pala po. Yan po ay 200 na per kilo ng kanyang bangus dagupan. Sa Tilapiang Batangas, 130 na per kilo ng kanyang Tilapiang Batangas. So, ito po yung mga nililinis ni Kuya na bangus. Tagupan po. Yan po ay wala pang 1 kilo. Yan po ang kilo ay 200 pesos na bangus dagupan. Kuya, shout out po. Maraming pong salamat. Thank you po. Salamat. Shout out sa inyong dalawa, mga lodi. Nakaubos na ba tayo? Hindi pa. So yan po yung mga latag. Yung mga bilog na orange ay 100 pesos. 3 piraso. Yung mansanas po natin dito ay 100 pesos. Yung peras po ay 100 pesos. Yung lemon ay 50 pesos. So mga prutas na saging na. Ang ketchup po natin ay 100 pesos. 120 sa mga per kilo ng kanyang mga latagan ng saging. 70 pesos po sa mga latundan. Lodi, salamat. Thank you.
Ito, longgan ba to? Magkano? 120 po. Ayun, 120 sa mga per kilo, no? Yan po yung prutas na longgan, no? Yung kiyat-kiyat, 120 sa mga kiyat-kiyat na paninda po nilang prutas dito sa pag-akyat po ng tulay. Salamat po, thank you. May dalawahan. Sobra yung tatlo. Malaki, dalawa. Ito po yung mga latag ng talakitok, dalagang bukid. Dalagang bukid na magkano presyo? Ayan, 200 pa rin po yung mga presyo ng kanyang mga dalagang bukid, no? Ito po yung isang talakitok. Ayan, lapu-lapu, tortilyo, yan po yung mga latag po niya dito ng isda. Talakitok na magkano presyo? Ayun, 250 po yung kanyang talakitok, no? Napakaganda at sariwa. Boss, salamat ha. Thank you. Wala nabili yung katabi nyo, no? Hindi naglatag. Nakaubos na. Nakaubos na. Thank you ha. Salamat. Shoutout po, Nanay Noemi. Magandang umaga po. Iyon. So, torsilyo naman po yung nakita natin panindan Nanay Noemi, oh. Paiba-iba na nga siya ngayon ng kanya mga bentahan po ng isda. Magkano po per kilo? 200 po sa mga per kilo ng kanyang torsilyo. Yan po kapag lumaki ay barakuda. Tapos yung bangus niyo po magkano? 200 ang bangus. Ayun, 200 pesos po yung mga bangus dagupan po natin ngayon sa presyuhan. 200 lang. Ganda yan. Ang ganda yung torsilyo, sariwang-sariwa. Ang sarap po sa sinigang. Gusto mo ba, bibigyan kita? Ito na eh. Shout out. Good morning, shout out. Morning! Bakit ka naman dyan? Yan ka na naman. Ito magkano? Tangan moscato, 20 lang dyan. 20 pesos. Ito po mga 20 pesos po yung mga nakaripak na kanilang mga sibuyas. At ang kanilang mga kalamansi ay 20 pesos. Yung ating pang mga kamatis ay 20 pesos po ninyong mabibili. So may mga pechay po tayo dito, no? Magkano pechay mo, Lodi? Ha? 15 pesos sa mga nakatali. So yung mga ampalaya mo magkano na? 120 kilo. 120 na per kilo ng kanyang mga ampalaya. Segonda, 20. Tumpo. Ayun, yung mga may tumpukan din po siya mga latag, no? Tapos yung mga sigarilyas mo magkano? 120 kilo. 120 sa mga sigarilyas ng kanyang presyuhan. Luya magkano? Luya. 140 lang kilo. Thank you, Yun, 140 na per kilo ngayon ng luya, no? Medyo bumaba po ang kanyang presyo. Bali, ang 1/4 po natin ay 35 pesos. Bali, 140 po sa mga per kilo. Ito mga 10 pesos to. Sa pula mustasa lang. Na mustasa. 15 ang mustasa. Yun po, no? Mga 10 pesos po. Makakabili po kayo dito ng mga kangkong, talbos. Mustasa po natin ay 15 pesos na kanyang bentahan. So, ayan po yung mga price update po natin dito sa kanyang mga gulayan. Yung tanong po niya, magkano tanong mo? 80 kilo. 80 pesos na per kilo ng kanyang mga talong. Goods na talong, puro segunda lang Hmm. ng talong. Ganyang kalalaki lang po yung talong na mabibili niyo po dito sa halagang 80 pesos. So, yan na po ang ating mga update ng kanilang mga latagan ng mga gulay sa Malabon Fish Market.
So, sa shoutout tayo sa ating mga kababayan, no? Alright, sa sitwasyon po dito sa Malabon Tumpukan ay marami po kayong mabibili sa halagang 50 pesos na mga tumpukan at 100 pesos na latagan sa Malabon Fish Market. At ang mga presyo po nila ay murang-mura pa rin po ninyong mabibili at ang mga gulay po dito ay nagkakahalaga ng 50 pesos, 20 pesos at iba pang latagan sa mga presyohan. So, shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at sa mga dumarayo rin po dito sa Malabon Fish Market. Shout out po sa inyong lahat. At sa mga viewers po natin, no, shout out po at sa mga nag-subscribe kay Boss Lando Explorer na lagi pong sumusubaybay sa pagbablog po dito sa aking lugar sa Malabon Fish Market. Shout out po sa inyong lahat at sa mga vendor po na masisipag. Shout out po sa inyong lahat. Ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi po mag-update dito sa Malabon Tumpukan. Enjoy and visit po sa ating lahat. Maraming salamat po. God bless. Bye-bye na po. Alright, good morning, good morning, good morning. Tayo po ay galing sa Malabon Fish Market. Tayo po ay nakapag-vlog po doon. Ngayon, bumili po tayo ng isdang tawilis sa halagang 50 pesos na tumpukan. Bali, 2 tumpok po yung binili natin at ganitong karami po siya. Yan, nakita po natin ng kanyang pagkasariwa, no? Sa mga tumpukan po na nabibili sa Malabon Tumpukan. Tapos at napakasariwang salay-salay. Ayan. Yan naman po ay nabili natin sa halagang 280 ang kada per kilo. Nakita naman po natin yung mata, oh. Talagang kumikinang sa pagkasariwa, no? So yan po yung update ng aking mga pinamili sa Malabon Fish Market. Maraming salamat po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. God bless and bye-bye.